Little reunion of drama talents, plus parlor games to pass the time, and foods. To what location? Well, it's up to you to find out here on my blog. Assembly area namin sa Central Business District Terminal in Naga. And we're going to the Palm Resort at Hibago, Ocampo, Camarines. And po yung mga drama talents, stand by for more adventures! This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog, let me share with you my world. This is Ina's Vlog. From Naga City as the starting point, we traveled by bus, passenger bus, to the location, Hibago, Ocampo, Camarines for about 45 minutes or so. Yan po, ang aming mga kasama nag-enjoy sa bus ride. And eto na nga kami sa trekking adventure, the bumpy road ahead until we reach almost the hillside of Mount Isarog sa Partido area. Yan, welcome to Hibago, Ocampo, Camarines. Walkathon po kami for more than a half hour. Ayan, enjoy na enjoy. Although walang sound yung coverage ko. Ayan, ginagawan ko ng paraan para ma-describe sa inyo yung location. Ayan. Basically, rolling hillside, farmland, due to series of storms that visited the region, and po, alas nagkawala na yung mga bahay. At merong mga nabago, yun nga, yung bagong Palm Resort dito po sa Ocampo during pandemic 2020 until 2022 this year. So enjoy naman yung mga talents. Pagkatapos kami maalis sa isang napakalaking network sa buong bansa, isang radio network na kung saan sana ay sikat na sikat, ngayon ay bagsak na sila. So kami naman mag-i-enjoy, magkukumustahan. Ayan na yung signage. Magkukumustahan kami until the next day. Ayan, salamat sa sponsor pala sa venue, sa pagbayad ng aming room, ng villa. Yan po, busy yung mga kasama. Well, enjoy sa pakikipag-kumustahan sa mga locals, yung mga residents doon. Ayan. Truly, a very pleasing experience, a very unforgettable to end the year 2022. This December 3, 2022. Yan, hindi pa rin, ang layo pa rin, no? Kahit sabihin ko sa inyo na medyo nakakapagod, enjoy naman dahil habang naglalakad ay nagkukumustahan kami. Yan, very picturesque ang lugar. Yung road lang po talaga yung hindi pa developed, po. Yan, yung dalawa, the partners, si Papa George and RJ, iniwan na kami dahil nakamotor sila. Kami naman, dala namin yung mga potluck foods. Ito na, may isa pang may kotse, yung isa pang sponsor, Charm and Eliar, all the way from Batangas. Pero taga Mindalabak sila, siyempre, and Bilaor. Relative pa si Eliar. Ayan. Kinuha yung aming ibang gamit para mas magaanan kami sa paglalakad. To ease the trip. Ayan, yung foods. Sila pala ay nagbibenta ng mga exotic cats. Yung mga Persian cats and the like. Based sila sa Batangas. Sabi ko nga kanina, yung kanilang store ay nagsusupply ng mga cake and for the pastry supplies. Harina, ganyan, mga utensils. Yan, nangunguna na si Malin and ito yung pamangkin niya.
Si Balin ay busy-busy yan sa pagdadrama online via YouTube. Kung familiar kayo sa kanyang boses, magaling magdrama at mag-narrate. Ayan, akala namin tapos na yung paglalakad namin, hindi pa pala. Ayan, pero ang ganda kasi na ganang views. Ayan na, until we reach the Palm Resort. Ayan, picture-picture muna sa magandang panahon. Yan po. Ako yan. I wonder why nawala yung audio. Para makitong ko, yung cord ko. Yung earphone. Anyways, enjoy lang. Wala pa rin. Andito na kami sa reception area. May hinihintay pa kaming isang couple pa from Manila. Ayan, punta na kami sa villa. Lalakarin pa pala talaga. Ang lawak na lugar. Sabi ng caretaker na buo raw ito noong 2021. Ito na. Very homey yung aming venue. Yung aming tutulugan for the night. Yung meron ng Christmas tree at 2 beds plus extra. For the Nilagang Baka with Chef Papa George, reheated lumpiang Shanghai, and of course the grilled fish inside the aluminum foil. The dinner will be at the center of the resort. This Palm Resort, we've been occupying villa number 1. Ayan po, pang family siya. Ayan po si Ma'am Mali. Nag-vlog din siya. Live ba yan? Live. Ako po recording lang to. Baka makapirate tayo sa song. Ayan po siya. Yeah. We're getting ready. Bryce is ready. Ganda Wow. Sarap. Si Papa siya, nagpaplano siya mag- Holiday feels. Hindi mo buksan. Gagaling sa'yo, labit na ka, dahil sa ikaw. Asal to. Ikaw ang dahilan pala. Couples of Drama Department. 1, 2, 3. Papel, gabo, gote. Gabo, gote. Gana siya. Daog kang gunting ang kapo. Ay, daog kang kapo ang gunting. Ano? Pongpong na po. Saan? Pwede man bagang word or action? Naka-vlog yan. Rematic ka. Sige. Opposite kang Sauri.
1, 2, 3. Silence! Sound ka, sound! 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 Ah, sound! Sorry po, bungog na. Sana, ano ba talaga? Opposite niya kang sound. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Big! Ano na? Ano ang urihan? Pwede pala magulit. Hindi na pwede. Dahil man nagsabi siya ulit. Sige na. Karo, abo mag-report. 1, 2, 3. Sige. May pulis, pinasa. Anyari? May pulis sa ilalim ng tulay, binasa. Kang kargador na patal. Sige na, sige. Tama, o, sala. Ha? Hey! Winner! 15 seconds. Uy, dali! What do you want? Kitty kitty cat. Kitty kitty meow. Ako nag-iba kami kasi. Kari pa na po kami dito. Itong overnight. Madaba na po kami. Daku. Uwi na po kami. Pauwi na kami. O balik na ng What an experience. Cottage lang pala ang sinadya namin, hindi yung pool. Wala kaming stock sa pool. Malamig kasi ang tubig.
This is Eater's Vlog. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. Mwah. This is Eater's Vlog.